Hi guys, magandang araw po sa ating lahat at sa mga subscriber ko sa Buiti TV. Medyo matagal-tagal po ako nagpapahinga, no? nagbabalik po ako ngayon. At yung ibablog po natin ay yung paano mag-alaga ng paru-paro at pa kung paano po kumita dito ng 50,000 a month. Ganun po kalaki guys. So ang inaalagaan po natin guys na paru-paro is Roman Subia, no? Yung mahal na paru-paro yun po yung ating inaalagaan Pinagpa, pinapaitlog po natin siya inaalagaan po yung itlog hanggang sa magiging uod at magiging pufa at ang pufa po yung nabibili ng 35 ang isa so sa ngayon guys meron akong 1,500 na itlog ng paro paro at yung napisa na po ay 900 na po yung napisa at mamaya po papasyalan po natin yun kaya huwag po bibitaw sa panonood ng aking video. So sa akin guys, titingnan po natin yung mga alaga kong paru-paro at kung saan sila nag -iitlog. Tara guys! Yan guys, yan po yung mga alaga ko na Roman Subia, no. Yan. Babae po yan. Pag babae po, may iti, may pula sa ilalim tsaka sa ibabaw. Yan. Yan po babae po yan. Ito po yung mga nagaitlog. Mga buntis. Apat po yung nagaitlog. Doon po ako nakakuha ng 1.5 piraso na itlog. Tapos may bagong pisa na siyam. Anim na babae. At lalaki. Yung tatlong lalaki, yun po yung mag-aasawa. Yan guys, yan yung lalaki. Wala po siyang pula sa likod. Hindi kagaya po ng babae na may pula sa likod. Yan po yung Roman Subia. Yan. Ito po yung lalaki. Ito po yung lalaki. Ito po yung babae. Yan guys. Paano kumita dito guys? Ayan. Ayan. Ayan yung pinapakain ko sa kanila guys. Ayan lang po ano. Uh, tubig lang po yan na may kaunting asukal. Para medyo matamis. Tapos nilalagyan ko po ng kaunting bulaklak para... Ayan. Pag nagugutom sila guys, dyan lang sila pupunta. Hindi nila kailangan maghanap ng bulaklak. At dito naman guys, ito po yung dito po sila nag-iitlog ano. Ito po yung dahon ng lukban. Ayan po may mga itlog. Kanina po kasi nag na ako ng itlog eh. So ito mga bago ito. Bukas pa po ulit ang harvest nito ano. Ayan po nag-iitlog po yung isa oh. Yan guys, kita nyo nag-iitlog po siya oh. Yo, nakapagitlog na siya. Yan. Pupunta lang po sila diyan para magitlog. ilalagay ko po yan siya ilalagay ko po siya sa isang baunan tapos mga tatlo o apat na araw mapipisa na po yun magiging uhod papasyalan po natin yun mamaya ang isang piraso ng ang isang piraso guys ng ng pupa is 35 pesos minsan na po minsan 30 kung mataas dollar di matas din po yung presyo ng Romansovia na pupa export ko yan sa ibang bansa. Yan. yan. po ang aking alaga, guys. So, yan. Mag-iitlog na naman yung isa. Yan. Ah, iinom lang siya. Yan, guys. Yan lang yung pagkain niya. Yan guys, yung kumakain ngayon, buntis po yun. Yun po yung nag Siguro guys, uh, mga 3 days pa, papakawalan ko na sila. Yung mga nag kasi may pampalit na ako na mag itlog pa. Lalo pa ngayon guys, summer, taginit ano. Yun talaga yung ano nila, breeding season. Yan guys, nag na siya guys. Oh. yon. Nakita nyo guys. Pop. Maya maya lang po yan mag guys. Pauli-uli lang sila. Pabalik-balik lang po sila magitlog. iitlog Yan. Lilipad, magpapahinga, kakain, tapos mag ulit. didikit lang nila sa dahon ano Yan, may maya po yan sila naga itlog. Yan. Pag nakakuha na siguro ako ng mga 2,000 itlog guys, papakawalan ko na yan. Yung apat na yan. Kung ganito karami guys, ang hirap nang intindihin ito. Kasi pag ganyan karami ang magiitlog. Pag nagitlog po ng mga 3,000 yan, o 4,000, halos hindi na kayang intindihin yung guys, sobrang hirap na. Nakakatuwa guys, mag kalaga ng paru-paro. Yan guys ha. Nagiitlog na naman siya. Hmm. Nagpapasikat sila sa inyo guys eh. Hmm. Guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, at kung gusto nyong matuto at matutunan na ano, kung paano mag-alaga ng paru-paro, uh, manood lang po kayo ng mga video ko guys. Gagawa po tayo ng mga tutorial about dun po sa pag-aalaga ng paru-paro ano, o Roman Subia. Subscribe po kayo guys. Like at hit the notification, the notification bell. At comment na rin kayo guys sa video ko. ang dami po niyan. May mga pinakawalan na po ako. Anim na po yung pinakawalan ko. Yan. May mga pufa pa po ako dito. Ito yung pinapapisa ko pa. Meron pang natitira na isa, ah, dalawa, dalawa, dalawang pufa na lang guys pala. Ito. Mapipisa na rin ito. Ito mapipisa na to bukas oh. Ito itong isang to. Mapipisa na po yung bukas ng umaga. Tuwing umaga po yun sila. Eh. Napipisa. Yan. Tinusok-tusok ko lang po yan ng ano, sinulid, binitin. So guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Boy TV ano. Ah uh, gagawa tayo ng iba't ibang saring tutorial sa pag-aalaga ng paru-paro at kung paano kumita nito ng 50,000 a month sa paru-paro lang Walang puhunan dito guys nitlang lang napakababa ng puhunan kailangan mo lang mag alaga ngayon guys puntahan po natin yung mga uhod natin. Dito sa labas guys, may isa pa akong kulungan dyan. Yun yung kulungan ko ng uhod din. Pero may, may nasa taas yung aking kulungan din ng uhod. So guys, manood kayo guys hanggang sa matapos ang video ito para mas marami kayong matututunan sa pag-aalaga ng paru-paro ano? at kung paano kumita dito. Yan po guys, andito po tayo ngayon sa kulungan ng aking mga uhod yung pinapakain ko po sa kanila lukban po yan, dahon ng lukban yan po yun po yung kinakain nila o dahon ng dalandan or sintores o kaya po yung dahon ng lemon yun po yung kinakain nila pero dahil lukban lang po available sa lugar namin kaya lukban po yung pinapakain ko ang tawag po dito, kinakumpay lang po yan po So, sa pag-aalaga guys ng ano, ng uhod ng parparo paro no, or Roman Bawal na bawal po guys yung mabango or pabango. Ayaw po nung ano nun, ng uhod. Mamamatay po sila. Kaya pag nag-aalaga kayo nito guys, wag na wag kayo magpapabango. At dapat banlawan nyo, pag naligo kayo, banlawan nyo ng maigi yung buhok nyo na naghindi amoy shampoo po. Kasi ayaw din po nila yon Tsaka yung mabango na sabon, ayaw din po nila yon o kaya sabon. Sabon ay ilayo niyo po sila sa mga ganong amoy. Kasi mamamatay po sila. Ayaw po nila yon. Masilan po kasi ang romansobia, guys. Kaya dapat para kung gusto niyo kumita, talagang dapat sundin niyo po lahat ng mga sinabi ko. Bawal yung alcohol sa kamay, bawal yung mabango na pabango Uh, pupunta ka dito dapat hindi ka nagkapabango pag pupunta sa kulungan ng uhod at uh, dapat pag nagligo ka bandawan mong maigi yung buhok mo para walang maiwan ng amoy ng shampoo yun guys so ipapakita ko guys ito ano 4 days na po ito or 5 days hindi po sabay sabay kasi napipisa ang itlog eh ito mga lagayan ko po ng itlog bawat bawat araw po guys pag nagharbis ako ng itlog dito ko po nilalagay yon, Ito mga napisa na po yan. Nailipat ko na po yan. May malalaki ako. May maliliit. Mga one day old. Meron din po ako. Marami pa po. Sa 1.5 po na itlo guys. So nakapagpapisa na ako ng 900. So ang nakalagay po dito. Mga 900 po na uhod. Ano? Within 3 weeks. Pira na po yan. Bibinta na po natin siya. Pagpiyo pa na po siya. Siguro gagawa tayo ng update sa ibang video pa no so baybayan nyo po lang yung aking video kung nais nyo po matuto no? kung paano mag alaga ng uhud na roman sobia at kung paano po ang proseso nito hanggang po sa pagbenta gagawa po tayo ng mga iba't ibang video kaya guys panoorin nyo hanggang sa dulo yung aking video at like na rin po hit the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko sa pagpag-aalaga po ng ng uhod. At paki kung ano guys, kung pwede, comment rin po kayo. Malaking tulong po 'yan sa akin at sa sa channel ko. So guys, tingnan po natin yung mga uhod, guys. Yan po guys, ah uh, ito yung uhod ano. Ito yung pinaka mura murang dahon ng lukban. Yung pagbagong pisa po yung uhod, Diyan po natin siya ilalagay kasi malambot pa po yung dahon. Yung po yung makakainin niya. Marami po 'yan. Yan. Bagong pisa po 'yang kanina. Diyan ko po nilagay. Ayun po. As can you see guys, oh. Ang dami nila, no. Siguro mga 2 days lilipat ko na po sila sa medyo matigas-tigas na dahon yung kaya na nilang kainin. Tapos guys, ito yung isa na medyo malaki-laki na katabi lang ano yung medyo malaki-laki na po siya siguro mga 3 days na po ito ito mga 3 days yan po siya kung nakikita nyo tinutol ko lang po yung sanga ng lukban tapos nilagay ko sa buti na may tubig yan Tapos guys, ito yung medyo malaki-laki na mga 4 o 5 days old na po ito. Yan. So mag-aantay pa tayo ng mga dalawang linggo pa para maging money siya. Yan guys. Pag kukuha po kayo ng, dah ng sanga ng lukban guys, pag pinapakain nyo yan, uh, 3 days guys, kami 'yung lanta na 'yung ano 'yung 'yung dahon palitan niyo na po. Pagpalit po niyan isa-isa niyo pong kukunin 'yan. Susungkitin ano ng malapad na kawayan na manipis na hindi matulis. Ililipat niyo po siya sa bagong dahon. Medyo nakakainip guys at sa dami niyan iisa-isa niyo pong ilipat 'yan. yan. 5 days old na po ata ito or 6. Basta. Halos ibrit 2 days guys or 3 days nagpapalit po siya ng ano. Update ko po ko sa kayo guys sa sus mga susunod na video guys. Eh yeah guys, huwag niyo kalimutan ulit na mag-subscribe sa channel ko. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ko pa po na i-upload ano tungkol sa pag-aalaga ng paru-paro at ng uhod nito hanggang sa maging pupa po siya at pwede na nating ibenta para maging pera sideline Ngayon po guys, kung paano kumita ng 50 to 35,000 a month sa pag-aalaga lang po ng paru-paro. Yan guys. Kung nakarating ka guys sa dulo ng video na ito, maraming maraming salamat po at pagpalayan po tayong lahat. And guys, bye bye! Boy TTV!